Sa ating nakaraang video ay natampok natin ukol sa walong sinyalas na makapagbibigay sa inyong swerte sa taong 2021, it attracts wealth, money, and prosperity. Kaya't kung hindi nyo pa po ito napapanood at kung interesado ka, ay paka-check na lamang po sa aking channel or I will link down below on the description box. At sa video ito ay tunghaya naman po natin ukol sa dalawang sinyalas na makikita sa inyong mga palad na kapag meron ka nitong ganitong marka, ay siguradong ikaw ay siswertihin, yayaman, at may maraming perang paparating. Kaya't kung may time kang makinig, tara, samahan niyo ako. Alam niyo ba na kapag sa inyong mga kamay o mga palad, kayo ay may mga nakitang ganitong sinyales ng gaya sa larawan? Alam niyo ba, ito ay nagpapahiwatig ng isang napakaswerteng tanda dahil ito ay sumisimbolo o kilala rin bilang isang coin sign at nangmumungkahi rin ng mga hindi inasahang swerteng paparating o mga windfall lalo na sa usaping yaman o pananalapi. Ang mga gatong uri ng tao ay magkakaroon ng isang magandang kapalaran sa hinarap, yayaman at aangat. Lalo na kapag ang mga gatong tanda o markang lumitaw sa the Mount of Venus, Mount of Jupiter, Mount of Mercury o sa gitnang palad, ito ay sinasabing mas mahusay. At sumunod naman ay kung kayo ay may mga ganitong sinyales na makikita sa inyong mga palad, ayon sa paniniwala, ito ay namumungkahi na ikaw ay may lubos na kakayahan at may isang bihirang talento at ito ang magtatala sa iyo sa tagumpay. Ito rin ay nagsasaad na ikaw ay magaling sa pamumuno o isang mahusay na leader. Lalo na kung ito pa ay lumitaw sa ilalim ng inyong hintuturo at mga gitnang daliri, ito ay mas mainam. Kaya't para sa mga taong may mga ganitong marka, ay affirm nyo na agad sa inyong mga sarili ang swerte ito, kumawa agad ng aksyon at malay nyo sa taong ito o taong 2021 ay may nagaantay ng malaking swerte para sa inyo. So nasa inyo na po kung inyong papansinin or iisnabihin ang video na to. May basan man o wala ang naging interpretasyon ng mga pampaswerteng ito o mga senyales na mga swerteng tanda na makikita sa inyong mga palad ay kayo na po ang bahalang humusga. Basta tandaan lamang po natin na ito lang naman po ay isang gabay o inspirasyon lamang. Wala namang sama kung ating susubukan o ating paniniwalaan, basta't ang mahalaga ay hindi po tayo nakakapan lamang. Huwag lamang dapat tayong sumobra at tandaan pa rin natin na kung gusto natin swertihin, yumaman o magkaroon ng maraming pera, pinakamas mainam pa rin sa lahat, sipag at syaga, tiwala sa may kapal at maging positibo sa buhay ay hindi imposibleng mas lalo pa po nating makakamit ang ating tagumpay. Marunong po dapat tayong magpahalaga sa kung ano ang meron tayo dahil nasa atin pa rin ang may kontrol at tayo pa rin ang gumagawa ng ating kapalaran. Kung kayo po ay may mga suggestion o reaksyon o nais na nagtag sa topic na to, ay pakicomment na lamang po sa ibaba. Maraming maraming salamat po mga ka-Chansky. Good luck and God bless! At syempre bago po tayo mamaalam, ay nais muna nating alamin ang ating mga buhay pag-ibig ko ang ating love horoscope kung tayo pa ay suswertihin o mamalasin sa linggong ito mula January 11 hanggang January 17. Para naman sa mga taong Aries, ay papabor ang araw na ito para sa inyong mag-asawa. Kusang nalapit ang swerte nyo sa pananalapi, kaya naman ay pareho kayong magkiking masaya. Ang buong maghapon at magdamag nyo ay magiging maalwan at magaan. Ang inyong mama sweating numero, 25 at 37. Para naman sa mga taong Taurus, ay maninibago ka sa mga ikikilos ng iyong asawa. Ang excitement mo sa kanyang pagpapalik ay mapapalitan ng mga katanungan na hindi niya masasagot. Kaya't magiging palaisipan ito sa iyo hanggang sa mga susunod na araw. Ang iyong mga maswerteng numero, 9 at 13. Para naman sa mga taong Gemini, ay ikakagulat mo ang pagtatapat sa iyo ng iyong malapit na kaibigan tungkol sa tao na kanyang nagugustuhan. Mabibigla ka talaga dahil iisa lamang pala kayo ng tao na nagugustuhan at hindi mo alam ngayon kung paano ito sasabihin sa kanya. Ang iyong mga maswerteng numero, 34 at 52.
Para naman sa mga taong cancer, ay mawawalan ka ng gana sa iyong mahal dahil sa makikita mong pagpapabaya niya sa kanyang sarili dahil lamang sa mga problema. Pati ang personal hygiene niya ay mapapabayaan niya na rin kaya't manlalamig ka. Ang iyong mga maswerteng numero, 69 at 73. Para naman sa mga taong Leo, ay hindi mo kailanman mapapawalang bisa ang inyong kasal. Kahit na anong gawin mo, ay mananatili kayong konektado sa isa't isa. Kaya hindi pa rin matatapos ang mga problema ang hinaharap mo dahil sa kanya. Ang iyong mga maswerteng numero, 14 at 18. Para naman sa mga taong Virgo, ito na ang araw na sisikapin mong itigil na ang pag-iimbestiga sa iyong karelasyon. Makakaramdam ka na rin ng pagod dahil pagkaramdam mo ay nagiging stalker ka na ng sarili mong kapareha dahil sa iyong mga pagtututa. Ang iyong mga maswerteng numero, 35 at 45. Para sa mga taong Libra, hindi mo man sinasadya ay masasabi mo sa isang kaibigan ang iyong sekreto ng paghanga sa iyong kaopisina. Makakaramdam ka ng kaba dahil ang kaibigan na mapagsasabihan mo ay hindi mo pinagkakatiwalaan. Ang iyong mga maswerteng numero, 10 at 12. Para naman sa mga taong Scorpio, ay may mahalaga kayong mapag-uusapan ng iyong mahal tungkol sa inyong kasalukuyang sitwasyon. Gusto niyo nang mabago ito at pag-iisipan niyo kung paano ang inyong mga gawing pagpapago para maiba naman. Ang iyong mga maswerteng numero, 18 at 27. Para naman sa mga taong Sagittarius, ikaw naman ang manunuyo ngayon para maiba naman. Nasanay ka kasi na sa tuwing magkakagalit kayo o magkakatampuhan, ay palaging siya ang unang lumalapit para suyuin ka, kaya ngayon ay ikaw naman ang susubok. Ang iyong mga maswerteng numero, 35 at 37. Para naman sa mga taong Capricorn, wala kang hilig sa pagnenegosyo, pero ngayon ay unti-unti ka nang maingganyo na pasukin din ito dahil sa impluwensya ng iyong karelasyon. Di ka siyang business-minded at mahihila ka niya sa kanyang kagustuhan. Ang iyong mga maswerteng numero, 26 at 30. Para naman sa mga taong Aquarius, ay may magandang bagay kang matutunan mula sa iyong kapareha. Ito ay may kinalaman sa kanyang pagiging artist. Kung noon ay hindi mo ito pansin, ngayon ay manging slap ang mga mata mo dahil pwede mo rin para itong pagkakitaan. Ang iyong mga maswerteng numero, 15 at 40. At ang ating panghuli o para sa mga taong Pisces, ay may tampuhang magaganap sa pagitan ninyo ng inyong karelasyon. Isang simpleng tampuhan lang ito, subalit parehong masisira nito ang buong maghapon nyo, kaya't babalakin mo na lamang na bumawi kinabukasan. Ang iyong mga maswerteng numero, 6 at 16. Thank you guys for watching. Sana may natutunan na naman kayo. At kung oo, please do like and share my video. Meron kayong reaction, opinion, or any suggestion, paki-comment lamang po sa baba. At bago tayo magpaalam, always remember, think positive at bawal ang nega. Bye!